Alam nyo ba na napakadali lang gumawa ng long test, midterm exam, o di kaya quarter exam na gamit lang itong ChatGPT? Panigurado kapag napanood mo ang video na ito ay hindi ka na mahihirapan pang gumawa ng inyong mga exams. Pero eto, ipapakita ko sa inyo na kung gaano kadali gumawa ng exam or test gamit lamang ang ChatGPT. Ayan, eto, Google Form ito. And kinaka-copy-paste ko to sa ating Google Form na galing sa ChatGPT. As what you can see, yung sinearch ko lang is make multiple choice test about, like for example, quadrilaterals or di kaya trapezoids. Ayan. So, and then, boom, lumabas lang yung mga multiple choice 10 na item ito. And lumabas na din yung kanyang sagot or answer key. Kaya lang kadali kung paano gumawa ng exam. And as what you can see, binibigay din niya yung mga choices at the same time yung mga sagot. Kaya kung ako sa inyo mga ka-teachers, huwag niyo nang pahirapan yung mga sarili niyo. Gumamit kayo ng ChatGPT or anumang AI na pwede niyo magamit sa paggawa ng inyong exam, quarter exam, kahit anong exam pa man yan. Okay? Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, please keep on watching our videos and also subscribe to my YouTube channel. That's all and goodbye.